God! Ano nila, view sa'yo, view sa'yo, ha? Siya tong ano? Gitu. Jalan laptop ko. Ako to lang si Kyo galak to. Pakalo mo ganito. May makalo mo to. Kita lakukan dulu. Malayan. Kasi nagsilip siya, kasi mag-video, magano siguro ka, nagsilip ko na nakamat yung time ka mo. Ang kilo ka ba? Ito na yan. Ay, matuloy ako, magano na ako. Apat. Gas? Dek, dyan ko? Oo, bidyan ko. Wala na, videoan ng Chot. lagyo.